Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na pangning kukuha lagi ang kay ko na mapmamanaw salam akalilintad na kapipya ginawa. Na batanod mambugyan as tanwa lang-langon piataw sa ingdaranaw. Mabuo mga idida apang bulalan sa Maranosong buni-bunian Maranosong na siya di pelilalilang saging kuto pagarya na da sa lakaw kay bilang ataw dato ada sa lakaw kay Jamle. Kalokalo na uso pagkalipata sa tangke di nalulot na ang kuna pagpakata dem na uso tumatangke rin na ando na makasarempang. Na ukon uso di makaplalambusa sa tadman nagudapat oragis sa dimada na ando na pagpakakalasa kati so andang so kalalamin yun so ingaran niya na saranaw. So kalupin do sa panada maulang busaranaw na banyon tetang kay sa sudi sa wassalam.
sama bulau saya terus saya malay wanai ikut kaperase
papan tagay na eka subo sauda kadiwa ada ku kapal keadaan panguri-guri sepang tau nakai salamare